Magandang araw sa inyong lahat. Blessed Sunday at sa lahat na nakikinig at nanonood sa ating channel. Ito po yung ating final update sa typhoon o bagyong si Krising with international name Wipa. Ito po ay sa ngayong araw ng linggo, Hulyo 20, 2025. Ito po ang ating Tagalog version. If you want to know more on the English version, just click on the link on the description of this page, or if you're watching via Facebook, just search to our channel. At ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at Naga College Foundation. At gusto ko rin pasalamatan ang ating partners, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. Yung interested, just click po yung link dito. Ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by our Honorable Mayor Lenny Robredo at ang ating Vice Mayor Gabby Bordado. Umpisahan na natin ang pinaka-latest update. Kahapon hindi tayo nakapaglabas ng video. Meron tayong importanteng pinuntahan. Okay? But sa ngayon, ang good news ay kahapon ng tanghali, lumabas na po ito ng Philippine Air Responsibility bilang isang severe tropical storm. At forecast natin na sa mga oras na ito, nandito na po siya malapit sa Hong Kong at right on the spot, nandyan po na inyong bagyo sa bisinidad po ng offshore areas o coastal waters ng Hong Kong, roughly 60 kilometers to the south. Nandito na po siya sa 11 o'clock. At ang kanyang intensity, hindi na po siya 110 based sa forecast natin. Ito pa ay naging isang ganap na typhoon, category 1, 120 kph. Ang Hong Kong Observatory nasa 130. Japan, 100 pa rin ang kanyang hangin, severe tropical storm. At inaasahan po ito ay maglalandfall po sa may western Guangdong, sa may bisinidad ng Yangshan City, mamaya pong gabi, okay, or late afternoon. Then, tatawid po siya ng Leisure Peninsula tomorrow morning, Monday. Then, mukhang mag-intensify pa dito sa may Gulf of Tonkin, or pwedeng ma-maintain yung kanyang lakas, depende kung maliit yung kanyang circulation, pero kapag malaki, baka maintain lang yung kanyang intensity. Then, second landfall sa Martes ng umaga sa may northern Vietnam. Then, tuluyan na po yan malulusaw dyan. At sa latest na yon ng Hong Kong Observatory, as of 11 o'clock, nandito na po siya sa may 60 kilometers south of Hong Kong Observatory. So, kanyang hangin ay lumakas pa, 140, based sa kanilang observation. At sa ating multi-track, lahat po nag-agree, except po yung Japan, medyo mababa yung kanilang latitude compared sa lahat ng agencies. So, inaasahan po ito, magla-landfall sa may Western Guangdong and Leisure Peninsula ngayong gabi hanggang bukas ng umaga. Ito po yung easterly wave satellite loop at nakikita ninyo, most of the heaviest wind and rain, strong winds and rain ay located po sa may southern semicircle ng bagyo. So, ito po yung area ng Hong Kong, nakikita nyo dito. Dumadaan na po yung kanyang northern inner bands, pwedeng yung edge ng kanyang eye wall sa may Hong Kong area. Ito naman yung satellite loop mula sa Himawari 9 courtesy of cyclonicwx.com. So yan po, kitang-kita po dito yung eye wall feature na nag-organize. I-refresh natin para pakita nyo ang pinaka-latest. Okay, yan po. Yun. So, yan, nakikita nyo dito. Yan po yung kanyang eye. At ito naman yung radar loop mula sa Hong Kong Observatory. Galing po ito sa cyclonicwx.com. Ayun, kita po ninyo dito yung kanyang eye. Fully developed, but cloud-filled. Yung kanyang malakas na hangin at intense convection ayun dito sa may southern part. Dito sa may taas, may konti rin na dumadaan sa may Hong Kong area. Even dito sa Zoom Earth, ay kitang-kita po ninyo dyan ang curvature ng kanyang eye. Okay? So, mas malakas dito sa may baba. So, yan po ang dinadaanan na yun ng bagyong si Krising, international name Wipa. Halos lumait na po ang kanyang sirkulasyon. Yung ibang mga kaulapan niya na dati umiikot sa periphery niya ay naiiwan po dito sa may silangan po ng Pilipinas. Na-refresh natin ito para lumabas yung land feature ng Pilipinas. Medyo mabagal ang internet na yan dito sa atin. So, kikita nyo dito yung
panibagong kaulapan. Ito yung dating dumadaloy sa eastern side ng bagyong si Krising. Subalit dahil sobrang bilis niya, naiwan yung ulap na yan. At syempre, may effect yung topography ng Luzon. At itong naiwan na ito na yung forecast ng mga computer models, yung susunod na low pressure system na magpo-form sometime bukas o Martes. And then Martes o Miyerkules, baka mag-iisa na po siyang tropical depression. At kung maging bagyo po ito, bibigyan ito local name ng Pag-asa as Dante. So, yan po ang next na pangalan ng bagyo sa Pag-asa list of names. So, yan po ang dahilan kung bakit patuloy pa rin ang habagat sa western sections ng Luzon, kasama po ang Bicol. So, ang Bicol nadamay na rin dahil may mga moisture na pumapasok dito sa Cagayan Gulf. I-zoom natin yan para makita ninyo. So, yan po. Kitang-kita po ninyo ang mga moisture ng mga ulan. Dumadaan pa rin sa Central Luzon, western sections, pati dito sa may Metro Manila, Batangas, pasulput-sulput itong mga rain bands. Pati na rin ng Bicol, may mga dumadaan. Although sumisilip na yun ng haring araw, we expect na mag-i-improve by Monday. But again, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, ano naman po yung mga monsoon rains dahil po sa panibagong LPA na posibleng maging bagyo sa may east of Luzon. So, yan po ang nangyari na yun sa atin. Okay? And sa ating wind forecast, for the next 5 days hanggang Biyernes, kaya nang sinabi ko, bukas magla-landfall po ito dito sa may sa may area po ng Legia Peninsula, exit po dito sa may Gulf of Tonkin. And then Martes, yan na po yung panibagong LPA na mag-form east of Luzon. Wednesday, baka maging isang ganap na tropical depression. Thursday, akit siya pa norte. Sa general direction po ito ng Southern Islands of Japan. So, dyan yung kanyang direction. So, habang paakyat siya, yung hanging habagat ay makaka-affecto po sa atin. Dito pong area na ito. So, habagat po yan pupunta doon. So, expect on and off rainfall, especially sa hapon, gabi, or early morning, mid-morning. Expect po natin yan. Okay? And then sa Martes, baka pa-exit na po siya ng Philippine Air Responsibility. Meron pang isang circulation dito na gustong mag-form northwest of Lawag. So, yan. Kung maging depression din yan. Dito kasi sa model, pinapakita lang dito, isa lang siyang maliit na circulation sa may southwest monsoon area. Okay? Sa Friday po yan. And early morning ng Sabado. Meron naman panibago na naman pong form dito, northwest of Guam. So, sunod-sunod po ang weather systems since last week. Okay? But ang good news, wala pong pinapakita papuntang Pilipinas. Lahat po sila ay papunta dito sa direction na yan. Okay? So, yan ang direction. Sa panahon na Hulyo, Agosto, lahat talaga sila pataas. Unless may high pressure, may tatawid ng Northern Luzon. Yan po ang dahilan kung bakit ganyan ang tracking nila. Kasi panahon ng habagat. At pagdating naman po sa DeepMind AI model track, embedded din yung European model. Ay nakita nyo dito. Ito yung track nitong bagyong si Wipa. So, dito tayo makafocus doon sa panibagong system. So, pagdating ng Martes, yan po siya. Nag-agree po ang DeepMind model, pati ang European model na ito po ay magiging ganap na bagyo dito. At ito po ay tatahak patungo dito sa may area po ng Southern Islands of Japan. So, yan po ang tracking. At meron pang isa dito na mag-form. Okay? So, dalawa ang posibleng mag-form next week. Yung isa sa Friday, yung isa sa Martes. But ang karamihan sa kanila ay paakyat. So, magiging problem sa Philippines ay itong habagat. Yung hangin mula sa southwest. Ito yung rain forecast for the next 5 days. So, next 24 hours, may konting ulan pa rin sa Bicol dahil sa habagat. Magiging mas malakas po dito, 100 millimeters sa ibang areas po ng Western Luzon. Bukas, Martes, may mga on and off rainfall pa rin sa Kabikulan dahil sa habagat, up to 50 millimeters. Samantala, yung western sections ng Luzon, Occidental Mindoro, Western Panay, ay mula 30 to 50 millimeters, ang iba up to 100 millimeters. Sa Martes, Miyerkules, ay magiging mas malakas po ang mga ulan dito sa western sections of Luzon, kasama po ang Metro Manila, umaabot hanggang 100 millimeters, pati ang Bicol. May mga ulan po tayo.
dahil po sa manibagong LPA po dito na posibleng maging bagyo. Huwebes, mas grabe na po ulan dito sa may Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, pwedeng umabot po ng up to more than 100 millimeters. Dito rin po sa may Central Luzon, parts ng CAR, may maulan po dala ng habagat. Okay? So, yan po ang maging forecast hanggang Friday. So, Friday, yan pa rin ang habagat sa western and central sections ng Luzon. Pati ang Occidental Mindoro ay apektado. Kung i-move natin more than 5 days, mukhang maghihina na po ang habagat dito. Mayroon pa rin sa Sabado, Hulyo 26. So, yan po ang epekto kapag mayroon mga bagyo sa north and east ng Luzon. Kahit hindi po maglalandfall sa Pilipinas, kahit nasa labas ng PAR, pag panahon ng habagat, doon po ang flow ng habagat, okay? At depende rin yan sa epekto ng Madden General Oscillation. Yung MJO kasi nasa wet phase po tayo, intense wet phase, kaya yan po. Sunod po yung mga paghikayat ng habagat dahil dito sa mga sunod-sunod na bagyo. Sa wave forecast, ngayong araw na ito, patuloy pa rin malalaking alon dito dahil sa habagat sa West Philippine Sea at sa North Philippine Sea umabot po ng 3 to 4 meters. Pagdating po ng Monday, 3 meters na lamang po dito sa may West Philippine Sea. East Philippine Sea magbababa sa 2 meters, okay? At pagdating ng Martes, Miyerkules, Huwebes hanggang Biyernes, lalaki na naman alon sa East Philippine Sea up to 4 meters dahil doon sa panibagong tropical cyclone. West Philippine Sea maglalaro lamang po sa 3 to 4 meters ang wave heights all the way hanggang Friday next week. Yung mga fishermen gusto mag-fish around, okay naman po dito sa may central waters ng ating bansa. Subalit, yung alon po ay light to moderate. Medyo malalaki pa rin dahil po sa konting habagat. Abot po yan ng 2 meters. So, delikado pa rin maglayag. So, hintayin na lang ninyo matapos ang buwan ng Hulyo kung gusto nyo mag-fishing. Unless kung malapit kayo sa mga coastal waters ng Visayas at Bicol, okay naman. Especially dito sa may Kakamuan Peninsula. But mag-iingat po sa mga biglaang pagdaan ng mga subasko, yung mga squall na dala nitong habagat. Okay, so yan muna po ang pinaka-latest update. And pabalik ulit tayo sa darating Martes o bukas. Depende sa appearance nitong LPA sa may east of Luzon. Pag lumabas yan, mag-i-issue tayo special coverage doon sa next na system. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Blessed Sunday ulit. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.